Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, nakabili kami ng mga pagkain sa Smoke and Rocks. Ayan mga ka-studio, we have Monster Rocks. Ito po ay barbecue ribs. Chicken barbecue. At saka cheesy barbecue back ribs. Ayan mga ka-studio, ang sarap po nitong mga ka-studio. Ayan o. Purma palang daan, maglami nagigayon. This video is sponsored and online collaboration with Aliha Dayan. Sila po ay mga mukbangers yan po na bago pa lang ba? Yes po. Pero po ang sarap po ng mga pagkain nila. Tsaka po, minsan po kasama niya po yung kapatid niya. Anong pangalan ng kapatid niya, ma'am? Si Ira Del. Oh, si Ira Del po. Ayan mga studio, para mas makilala niyo pa siya, check out po natin to. Hi mga ka-studio! Ako nga po pala si Aliha Dayan and kasama ko po ang aking sister na si Ira Del. Guys, inaanyayahan din po namin kayo na pumasyal sa aming YouTube channel. And guys, sana po supportahan nyo rin po ang aming channel gaya ng pagsuporta nyo po kala Ma'am Gretch and Sir Brax, Bisaya Studio. Asahan po namin kayo guys. Sana guys mag-enjoy po kayo sa mga inihanda namin sa inyong foods. Maraming salamat po! At yun na po mga ka-studio, puntahan po natin sila, i-like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Maraming salamat po Ma'am Aliha Dayan for this opportunity po sa collaboration. Thank you, ma'am. Tapos po, nag-prepare rin po sila ng same sa amin na food po, tapos sila lang po yung nagluto. Ang galing magluto yan si ma'am. Kaya huwag po natin palampasin po after this video po. Premiere kami ng 7 PM, sa kanila may 7:30 PM. Maraming salamat po. Yan, hindi na natin patagalin ito mga ka-studio. Pray muna bago kumain. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo mga ka-studio. Dito tayo magsimula sa Chicken barbecue. Yan, sige ito. At sa'yo ito pa. Wow. Tikman natin kung gano'ng kasarap ito mga ka-studio. So, kain po tayo. Asa mo yung sasawa na ito eh? Ito yung binigay nila pa. Okay. Nang subo po. Sarap pa. Malambot siya. Lambot niya. No, sa laman yung kuan pa no? Lasa. Ang lasa ba? Sarap niya, ma'am. Thank you so much po sa Smoke and Rocks po sa masarap na pagkain. Kain po tayo, Ma'am Aliha Dayan. Kain po tayo, ma'am. Sa lahat po ng mga nanonood po, kain po tayo. Masarap yung sauce nila pang.
Excuse me po. Bilis, maumbos mo. Sobrang lambot po talaga ng laman niya. Excuse me po. Chido ka na. Gusto tayo? Ano sa'yo? Dito. Dito, try muna natin ito mga studio. Hindi pa. Yan, wow. Excited na ako dito, ma'am. Kaya natin ubusin to. Oops. Nakinuto pa. Wow. Oops. Tikman muna natin ito. Kain po. Masarap po yung timpla to gala, no? Nakita lang po namin yung page nila sa Facebook ba. Nag-try kami na mag-order po. Pero medyo matigas pa siya, oh. Parang steak siya, no? Ano to, ma'am? Mashed potato yata to, Pang. Potato. Sarap din. Gusto ko yung chicken nila, Pang. Yung malambot pa lamang yung baby back ribs yun, no? Baka. Oo. Try natin yan, ma'am. Great natin ng happy birthday mo si Mama Matia. To Tita Matea po, happy birthday po, Tita. Happy birthday, Tita. Enjoy your birthday po. Ingat po kayo dyan lagi. We love you, Tita.
Meron po Kain siyang- tayo, tita. Ang sarap mo. Daming cheese, oh. Mm. Sa dalawa, alin yung gusto mo? Wait ka. Parang gusto ko itong cheesy pa. Mm. Nakat mo siya pa. Mm. Kunin ko ito pa. Mm. Oo, nakat na dahil. Ayan. Kuhaan siya bang, parang siyang may spicy konti ba? Mm. Thank you so much talaga, Ma'am Aliha Dayan. Huwag mo natin kalimutan mga-studio ko. Maraming salamat, ma'am. I-visit po natin sila mga ka-studio. Sobrang kulit din po ng magkapatid na po na silang dalawa po. Bilis, makabusto mo. That's the cheese. Mm-mm. Hmm? Ito isa ka ganito, serving sila good for 4 to 6 person po. Ito po good for 4 to 6. Yes po. Kaya mahirap ubusin talaga, no? Luto naman siya mga ka-studio, pero medyo matigas na siya, no?
Binalot ata ito ng kuhan mo. Foil. Nung niluto ah. Kala ko man kayang ubusin, diba? Hirap pala, no? Huwag po natin kalimutan po bisitahin si Ma'am Aliha Dayan po. Maraming salamat. Simula na naman pong umulan dito sa amin. Lagi lang mulan. Lambing, sarap po. Para sa akin po, medyo matigas pa siya ba, no? Baka ganito talaga yung klase na pagkaluto nila pa. Ayan, mahirap ubusin na siya ba? Siguro kung malambot o maubos siguro. Pero hindi naman siya hilaw, tama naman yung luto niya. Tapos masarap naman siya. Yun nga, mahirap ubusin na talaga pag ganito medyo matigas sila. Pero siguro depende siguro sa baboy. Ito kasi yung spare ribs to siya, no? Malaki siya ba yung mga buto. Yung baby back rib siguro, ma'am, yun yung malambot talaga. Mabilis palambutin yun eh. Pero overall po, masarap po yung pagkain nila. Tapos yung chicken nila, nako, sobrang sarap, no? Malambot yung chicken. Sobrang lambot. Yan mga kasudyo, tapos na mo kami kumain. Busog na busog po kami. Ang dami namin pong nakain. So ayan, shout out muna kami bago magpaalam. At huwag po natin kalimutan po, Aliha Dayan. Puntahan po natin, subscribe din po. Maraming salamat. Maraming salamat po. Shout out muna ako. Shout out Wakay family from North Cotabato. Nagtalon family from Imus, Cavite. Manila, London. Happy birthday Ami Villanueva from Riyadh, Saudi Arabia. John Quimsom from Dupan, Pangasinan. Luz Buado. Bunag Abigail from Caloocan City. Bernette Whitey from Ormoc City. Clark Agregorio from Rojas City. Hinata Hyuga from Iloilo. Noel Alor. Bubut Makalan. Justin Diokno. At Jiho Buenvenida. Yan po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today po. Mga ihaw-ihaw, mga barbecue. Grilled po. So, bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye!